Natutulog na lalaki naman nakaligtas sa tangkang pananaksak ng lasing na kapitbahay sa Sison, Pangasinan. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Nakaligtas ang isang 44 anyos na karpentero matapos tangkaing saksakin ng kanyang lasing na kapitbahay habang siya ay natutulog sa loob ng kanyang silid sa Barangay Poblacion Norte, Sison, Pangasinan. Batay sa paunang investigasyon, bigla umanong pumasok sa bahay ng biktimang 41 anyos na sospek, isang magsasaka at sinubukang saksakin ng biktima. Gayunman, nagising ang biktima at nagawang maharang ang patalim kaya't nagtamo lamang siya ng sugat sa kaliwang kamay. Agad na isinugod ang biktima sa pagamutan para sa medikal na atensyon at kalaunan ay nakalabas rin. Samantala, naaresto naman ng mga rumespondeng pulis ang sospek habang narecover din ang kutsilong ginamit sa insidente. Matapos magharap ang dalawang panig sa impilan ng pulisya, napagkasundo ang hindi na magsasampa ng kaso ang biktima. Ngunit magbabayad pa rin ng kaukulang danyos ang sospek na umano'y na blanco dahil sa kalasingan ng magawang tangkang pananaksak. Nagpaalala naman ang kapulisan sa publiko ukol sa responsableng pag-inom ng alak upang maiwasan ang mga kahalintulad na pangyayari. Kasama mo sa IFM News Tugupan, Idol Aaron Navelgas sa IFM. IFM News. IFM News. IFM News.